ang lakas ng ulan. Happy na ang aking mga plants. Very heavy rain. Ayan, marami akong tubig. Marami kaming tubig sa aming tawag dito. Ayan, ang lakas talaga guys. Malakas ang ulan. It's really good. I'm so happy because been like maybe for maybe 5 to 6 weeks we don't have rain like this, and we do need this rain really. Yan. Ang saya-saya. Masaya ako pag may ulan kasi super init talaga guys. It's so hot. Ayan lang. Oh, grabe talaga oh. Happy na ang aking mga plants. Ayan, nag-start na kasi sila na brown guys. Tingnan nyo naman. Sa tindi ng init ng panahon. Ayan o, ayan na siya. I just saw lightning here. Oh. Ano ba yan? I'm so scared of lightning guys. Sorry. Kaya ganyan yung reaction ko. Since bata pa ako guys, takot talaga ako dyan sa lightning. Sa kidlat. Takot ako. Kaya kahit saan kami pupunta, tinatawanan ako ng asawa ko kasi after talaga pag makita mo yung light ng lightning, hindi ako mapakali ba. Kailangan ko talaga yung tenga ko i-cover. Kaya kahit anong gagawin ko, pag nakakita na ako niyan, yan, cover talaga. Cover, tsaka pumupunta sa isang sulok ng bahay. Pasensya na guys. You caught me. Happy days. Masaya. May tubig kami. At saka happy ang aking plants. Kasi ang aming tubig dito talaga. Hirap kami dito sa aming tubig. Yung pressure is very, very low. Ayan, enjoy lang tayo sa ulan, guys. Again. Oh my God. I think I should stop na. I'm really scared na. Yan guys, you caught me again. Ito yung mahirap. Yan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Salamat. Thank you for watching. I'm just sharing that I'm really happy with the rain. Saka happy kami, may tubig kami. At saka happy ang ating mga plants. Salamat ulit sa inyo lahat. And have a good day everyone. Ingat, mag-ingat kayo. Ang ating labahan dyan. Standby lang muna. Thank you again everyone and have a great day. Take care.
Thank you for watching.